Yo, yo, yo mga kabikolana. So yan, good morning po sa ating lahat. So yan, for today's video po, nandito po kami sa Malilipot. Dito po sa Malilipot, Albay. So malapit na po to sa Tabaco. So pupuntahan namin tong... Ano kaya? Ano kaya pinuntahan namin dito? Yung gustong-gustong mapuntahan ni Kuya Noli dito eh. Lagi niya itong nakikita sa daan yung pangalan. Dito sa Visayas. Dito sa 10 pesos kuya. Yan o. Welcome to Busay Falls. So entrance fee is 10 pesos. Open to 5 a.m. to 5 p.m. So yan po mga kabikolana. Ang mura, 10 pesos lang po yung entrance. Alright. 10 pesos. Yeah. LGU Malilipot hotline numbers. So yan mga numbers nung mga nag-ano dito basta dito sa Malilipot. So meron silang rules and regulations for guests or visitors inside the resort. So number 1, say natin. Obligadong kwaon kan bisita ang ticket na pig-issue. Kaipuhan na mag-logbook muna bago opisyal na maglaog sa resort. Mahigit na pinagbabawal na kariguson ang anuman na atama na hayop sa laog kan resort. 11 yan guys, oh. Yan oh. Basta yan na yun. Kuya Gatcho Official, saka Bicolana Girl. Hello po. Yan, subscribe po kayo. Iubos ko na yan. Thank you. So meron po rito, ayan. Welcome Chichirya na to lang boys. Chichirya na lang Busay isa. Falls. Entrance 10 Magkano pesos. itong ano? Open 5 a.m. Yung to ano 5 lang. Yung p.m. sampo lang. Yan. Ano lang to? Ito yung Yan. ulit. So, siyempre, Ah. ay, kuya, kayo po ang babatay rito. Ano po Criss pangalan cross. niyo? Okay, at gaano na po katagal itong falls na ito? Tagal na to. Wala pa kami. Okay, sa pagkakaalam nyo po, paano siya natuklasan? Kahit ayaw na lang sasabi-sabi. Yung kay Lula Para lang may idea yung mga viewers. Hindi ko masabi eh. Sino po may idea sa inyo? Baguhan kasi ako dito. Ay, si Lola. Ah, bago La, yun. Ay, ito, baka po may idea kayo kung paano Ay, siya na... sino na? Lo, okay lang, Lo? Para lang sa manunood. Yung... Paano po na natuklasan yung falls? Ay, dati na ito, hindi ka ng hindi ka ng flick ng Kalikasan na. Hindi, ano ito, talagang nature yun. In-improve na lang. Ay, Ganun. in-improve yung madalan na. Pero yung falls hindi ginalaw. Ganyan lang talaga. Hindi galing. Tagal lang parang yun eh. Bali, ang nagme-maintenance sa kanya, yung government. Barangay official. Barangay official na mismo. Mga tanod, barangay kagawa, kasi anong guys dito, sa barangay ka. Yung ganyan. Ang palakad. Ano, pinaka-pampito pang taas, no? So yan mga kabikulan at eto papasok na kami dito. So parang mahaba-habang lakaran to kasi sa nabasa ko dun sa rules and regulation, 7 yung falls, 7, as in 7. Kaso sabi daw dapat kung pupunta daw doon, kailangan may kasama kang tanod. Kasi 'di ba hindi mo naman to alam, hindi mo naman to kabisado yung lugar. So dapat daw may kasamang tanod. So yun, at dun pala sa rules and regulation, bawal din po magsabon at mag-shampoo sa sa mismong paliguan, mismong resort. So yun, ang ganda ng falls. Yun oh. Ay, di pa kita. Ay mo kuya, magayonan magkarigos. Wala tayong damit. Wala kang damit! Ayan, may cottage. Wow. Yan. Baka madulas ka. Kasi Guys, maligo tayo. Ala kuya, magayonan. wow. Yung mga naliligo na doon. Ay na po yung pinakambol. Wow. Ang taas. Hoy! Ganda. Talon ka na, boys. Talon ka na. Talog na raw ako mga ano. Ano maganda ba? Oh, boys. Pakadigdi ko. Ay wala ka digdi.
Ganda, wow. Marami naliligo. Oh. Wala tayo dito sa So yung mga Kabikulan na ang daming naliligo. May narinig ka music, di ba? Di man yun siguro ano kasi yung falls mas malakas. Tingnan natin. So yun, cottage pa yun. So yan mga Kabikulan, na first time ko pong pumunta dito sa Busay Falls. So kung di dahil kila Kuya Noli, di pa ako dito makapunta. Haligay mga bata. malamig. Malikot. Malipot kuya. Malamig. So malamig daw sabi ko lang. Para bang mainit? Bako man masyado. Ba, masarap nang hindi pag ganyan kalamig. Asan kayo yung pampitong falls dito? Enda. Wait, kami to. Para hindi ko na makuha ng multo. Wala naman daan. Pampitong falls. Bindisyon. Yan. Alasan na all na to maglangoy. Bawal daw mag-dive kasi mababaw lang, mga tumama sa bato. Ayan. Wow. Mga rules din. Saan pa? Kung meron pa kuya, wala namang daanan. Saan pa yun? Kung saan ba yung 7 falls? Pwede, mababaw lang kasi. May nag-picture doon. Amazing! Excited ang alam. Mga bunong tao. Alright. So yun, mga Kabikanan, let's go! Say bye-bye to Busay Falls! Bye-bye! So yun, pabalik na po kami. Binisita lang po talaga namin, tinignan namin kung anong meron, kung gaano siya kaganda. So rate ko sa nasa 10 to 10 talaga siya kasi ano, bukod sa maganda yung falls, mataas yung tubig, yung pinapaliguan niya is hindi malalim. Mababaw lang, so pwedeng paliguan ng mga bata, so safe. Tapos malinis yung tubig, maganda. So yun mga Kabikulan, 10 to 10 siya for me. So kayo rin, rate nyo kung gaano siya kaganda. So comment nyo na lang. So yan, let's go! Parang yung 13 falls yun sa Bulacan. Yung 13 falls na napuntahan ko. Hindi pala papunta dito eh. 7 falls. Oh, meron. Magkano ba yun sa guide? Gano'ng kalayo yun? Sige. So yan, may mga dumarating pang mga maliligo. Ilang oras lang? Ilan? May 7 falls. Ibig sabihin, may 6. Maganda. Pag may 7, may 6. Siyempre kuya, tapos may 5 yan. So wala na yung 8 kasi nga 7 lang. Ito, 1 pa lang to. So dyan po mga Kabikulan, at paalis na po kami. So say bye-bye na talaga kasi hanggang Totoo na yun. 7 siya. O, totoo na yun, guys. Hanggang 7 yung falls. Pero yung 1 muna yung pinuntahan namin. So siguro sa sunod na lang yung iba. So abangan nyo yun, guys. Abangan nyo yun. Let's go!